Ayaw nito. Baka naman Magallanes ang labas nito. Ay, Magallanes yung sa... Saan yung papunta ng kwan dito? Lian? Ganyan po. Pa yung sagbat ng sugbo? Dito? Pagdating niya ng Clareng, kikilukin. Palabas yun. Doon ni siya. Salamat. Halos 100, wala pang 100 kilometers. Wala pang 100. Ngayon ko lang ano. Hey guys, we're in Batangas, the back roads. Layo pala nito. Kala ko dati malapit lang to dito. We got Junior here at the wheel.